punta. Hindi ako. Dating kinatagak. Hello. Raba ko pa siya ng inanak, oh. Fresh pa kayo. Fresh from the oven. Pwede pa ka na ako mahimong pet? Will you be my pet? Will you be my pet? Pet lizard? Saan ko pet lizard? Hello. Say hello. Pampaswerte ni Charles M. Pampaswerte. Say hello. Say hello. Say hello. Nila siya, oh. Sabi ko buko. Pwede ko ingat nila siya. Tomorrow. Hello everyone, welcome back to my boring channel. Charles M here. So for today, magkating na punta o gaming update. Marapit na po og naay ka na nagpaabot sa update or marapit na po naay ka nang interested maminaw sa update. Today, no? So mag-update na po kung ako para na po di sa ako para at least ako may pagkita sa akong mga igsoon, di ba? So today is the 10th week. Today is Saturday, 10th week or 60th day sa pagtrabaho kay in 1 week, 6 days naman, dili man 7 days nagtrabaho. So 6 days in 1 week ang nagtrabaho. So today is again the 10th week. So 60 days lang silang nagtrabaho. So gamay lang taong update karon. So daan na ang ato ang nakapalit ako bowl and sink para sa CR. And then daan na po yung sink para sa lababo. Sakto ba sink para sa lababo? Sink or lababo. Ura ba sila na? Basta para sa kusina. Okay, nanay lababo, din na po yung faucet. Muagas ng tubig sa faucet. Basta kailan yung tubig. Then ano po tayo granite, and then ano po tayo door jamb. Ang door jamb is 5 nga mag-order na door jamb, and then ang ki-deliver pa is 3 pa lang kabuok. So 3. And then ang portahan is siguro by December pa siguro maabot ang portahan, di ko sure. Okay, so ang among CR actually doon ang among CR nasa sud sa kwarto, and then ako sa sala ang usa is temporary lang ang bowl, gamay lang siya na bowl, baratuhon na bowl, di ko sure kung lang ang price ito, basta kayo gamay lang yun siya, imo na siya nga bowl, gamay lang kayo siya nga bowl, temporary na siya nga bowl. And then nakapalit na po og nindot gamay, American Standard. Dapat Philippine Standard, dapat American Standard. Hindi ko sure nindot ba ang American Standard good. Basta kay American Standard kung gipalit ako dito sa ICM, dito sa Fix Right. So mo to nagka-video ko gamay. Kapag mo to video sa ICM, no. So mo to nipalit ko American Standard na brand. Hindi ko sure og nindot ba na siya. Hindi ko sure kung dili siya nindot. Basta kay mo to kung gipalit American Standard with ko ano siya with sink. Ingani ang style sa yung sink. Ingani mo na siya. Kung ano siya, ato'y tag 15,000 na ay tag 14, akong gipalit na is mas barato. Ako mo palit ng 14 or 15 or what kay marag mahala sa mga katong medyo barato ako gipalit. And so atong door jamb, 5 ang door jamb, tulo ang niapon, so 2 lang kulang. But actually, napamali ang CR. Need pa og door jamb ang CR, so nakalimot ni order po. Pero murag kay kung wala po mini order guys, dili sa nakalimot, pero wala din mini order kay plastic ra na door jamb na. Pero dili advisable ang plastic kay magdali ra siya maliki or dili ra siya mag-crack or dali ra siya sorry no. Ew. Actually, akong dunggan ng mga bubog. Oh my god, tuwali ng bubog siguro. Semana na siguro din. So, pwede siya COVID ka na pa sense of smell, sense of taste, sense of common sense. Common sense. Okay, so ang door jamb is naitulo, huwag pagduha sa among order, and then napadyo na iduha para sa CR. Well, namin na mga kahoy dire, siguro ang foreman or katong among trabaho nila ang pag-amon dito, dili na lang may order o dugang kay magwala na may pambayad, no? Okay, so our next na to, so naratay sink o faucet para sa ato ang kusina or sa lababo, muna siya. Nindot, sorry ha. Nindot ba yan po siya, muna siya ka na ma-mariptor siya shower, ma-bend-bend po, pero diligod po na siya, mahal siya mo, barato po sa fixed rate, po na siya ipalit. And then, abot na sa lang ato granite, 5 ka granite para sa lababo o para sa murag counter. So, abi kung barato ang granite, mahal mo din sa mga granite na actually,
kato nakita nga ko nga price ay CM pinakamahal is 7,000. So kung ipalit lang is pinakabarato 3,000 wala, hindi ko sure na pa ba mas barato or mo ba ito pinakabarato or kuan, basta kaya akong ipalit is 3,139.50 na is 7,000 ay 5,000 ay 4,000 para over mo diha dili ko afford ang 7,000. So 3,000 na ang among ipalit para sa among granite. Nakalimot ko ang name sa granite or ang name or brand. Ano siya ang name? Kuan siya common daw. O yun, mabos siya nito. Mabos na kung magkitaon ka ng kinamahalan na granite. Diba? As long as nito, bumagay ko sa ibang fine, bumagay sa ibang panlasa. Paano naman bumagay sa panlasa? No? So, wala na tayo bowl, sink, faucet, sink para sa ito ang kitchen. And then, ano sa granite. Hopefully, matawad next week or next week. And then, ang iPod itong bowl and sink para sa add to ang CR. And by the way, November 27, that would be the last day na mag-work sila. Pero pa siya mahuman. And then by January, mupalik sila kung work buhon. So, di ko sure kung saan nga date sa January. Kaya wala nang tawari, wala nang today, wala nang the-detch, wala nang the-detch na date. So, basta tama na lang November 27 or di ko sure o wala lang mati o padayon or unsa sa kadili ko mamugos dili na to sila puson kay kuan ba ya po diba dili ba ya po dali mitong magpatrabaho di po dali sige kawas ang kwarta basta importante medyo masarado na siya before sila mag-end so napay 2 weeks mag-work sila that would 2 weeks so that would be 12 days and then last day of work nila is November 27 and they will be back by January again ako kay babos nga date sa January hopefully first week of January and hopefully before mag-start kompleto na ang mga gamit na kuan like para sa Arcuba at may mga kailangan natin para bintana, para sa portion uban pa. So hopefully before sila mag-end, maka-flooring na, magmana og plaster tanan. So pag flooring, plaster, and then matawad ang granite o katong sa bowl sa usa ka CR. Okay, so dili lang tatawan, boring video. Not so interesting video. Basta ako alaming update. Okay, so daghang salamat sa inyong brother, right? And no, ayaw kalimutan share, like, comment, share, like, comment, subscribe. Okay, bye.